sa pang napakalaking potential na YouTuber itong si Kwan. Sherwin Ventures, okay. Bago ang lahat, bilang suporta sa inyong YouTube search, huwag kaligtaan mag-type ng Sherwin Ventures. At yan ang channel natin, click mo na rin para papunta sa home. At huwag kaligtaan mag-subscribe, hit mo na rin ang bell at all para palaging updated sa ating uploads. What's up guys, Sherwin here from Sherwin Ventures. Welcome back again sa ating tahanan. Sa ating mga subscribers at viewers, maraming salamat sa inyong pagbibigay ng oras, sa inyong pagbibigay at pag-antabay dito sa ating mga informative videos at vlogs. Alright, so as sa ating mga Fabunan Doctors, ating binabati sila with SMM na talagang napakasipag, napakatyaga at talagang matulungin. Alright, sa ating mga siyempre, mga ka-ventures natin na palaging nagkukomento sa baba, maraming salamat sa inyong pagbibigay ng inyong mga saluubin, of course. Alright. So, thank you so much guys sa talagang pagsasama natin from before and until now, no? Sa ating mga pinapalabas na mga pagpupuna kung anuman ang pagkukulang ng ating gobyerno, no? Marami naman silang nagawa, but syempre yung mga nakapaligid sa kanila ay medyo may paghihila sa baba. Kaya nga yung iba nating mga kababayan. Okay? So, bago ang ating vlog for today ay syempre, as usual, kukumpleto ng ating buong araw. Ating mga basahin ating verse for the day. So, please, watch this. Within this week ay talagang boom na boom, pack na pack itong kamandag ng Delta variants, no? So, mismong ating Pangulo ay talagang nagbibigay ng talk to the people, no? Na, yun na nga, marami siyang binubrut up doon sa kanyang pag-inform sa publiko. So, as usual na weekly, nagbibigay naman siya ng talk to the people. May mga summary, no, within the week. So, itong ating isi-share na video ay ating pagpupulsuhan at syempre, palagi naman tayong kabanatan dito. So, talagang mga ka-ventures ay ating panoorin muna ito. Please watch this. Handa si Pangulong Rodrigo Duterte na ibalik ang pinakamahigpit na enhanced community quarantine sa National Capital Region at mga karatig probinsya kung kakailanganin sa gitna ng banta ng mas mapanganib na COVID-19 Delta variant. Sa ngayon, nasa GCQ pa rin ang rehiyon at ilang probinsyang kasama sa NCR Plus. Apat na iba pang lugar naman ang kasalukuyang nasa ilalim ng ECQ na una na rin inanunsyo ng Malacanang. Giit ni Presidential Spokesperson Harry Roque, patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng pamahalaan sa sitwasyon. We are aiming to promote total health, no? Alam po natin na there is a necessity na ilimitahan ang pagkalat ng COVID-19. At the same time, ayaw rin natin tumaas ang hanay ng mga nagugutom dahil sa lockdown. Mas matagal po yung naging ECQ at MECQ dito po sa NCR plus A. But when we have to resort to it under the goal of promoting total health, eh hindi po nag-aatubili ang ating presidente. Itinanggi rin ng palasyo na nagpapabaya ang gobyerno. Sa katunayan, ayon kay Treatment SAR at Health Undersecretary Leopoldo Vega, may mga ikinasa na silang hakbang kontra Delta variant. Ang tinitingnan po namin una ay talagang palaki ng kapasidad ng mga hospitals, lalong-lalong na sa mga level 3 hospitals na magkaroon sila ng sapat na intensive care units at saka resources. Isa rin sa tinitingnang solusyon ng pamahalaan ang ibayo pang pagpapaigting sa National Vaccination Program. Sabi ng palasyo, pumalo na sa higit 15 milyong doses ng bakuna ang naiturok sa bansa at pinuri pa nila ang Pasig at Las Piñas dahil kapwa ito nakapagbakuna na ng 100% sa kanilang eligible senior citizen. Kung nakita ninyo,
kagabi yung Talk to the People ng ating Pangulo, mismo siya nagsabi, no, na talagang itong mga variants na ito ay very vicious, no, very aggressive, at talagang 60% na yung ano na yung pag-spread, no, talagang napaka bilis, no. But of course, syempre, kung binigyan na ng pansin ng ating EVI, so talaga naman ay masusubukan kung ano ang galing, no, ng ating EVI. Alright, so sa inyong napansin sa video ay mismo ng ating Pangulo ay handang magbigay uli ng guidelines na naman, no, or ECQ, no, or Enhanced Community Quarantine. So sa mga areas na talagang ang Delta, for example, ay kakalat or magsispread. But for now ay may 16 pa tayo, no, as of now, na standing sa kaso ng mga variants or particularly Delta variants sa atin sa Pilipinas. So for this thought or statement ay masasabi talaga natin na parang walang katapusan, mga Kaventures. Parang hanggang kailan pa ba matatapos itong ganito, di ba? O may guidelines na nga dati na yung mga bata ay pwede nang lumabas kasi nga, di ba, medyo pababa ng pababa yung mga kaso. But very sad to say na few weeks ago, yun na, pababa, but very slow, no, yung decline. At marami naman silang recoveries na naitatala. But ang sa atin ng mga Kaventures ay hanggang kailan pa ba ito matatapos? Kasi handa na naman magbigay ng ating Pangulo na just in case, syempre concerned siya sa atin, no? Concerned siya sa mga kababayan natin. But the problem is, ating mga tiyan ay syempre, it's our concern, no? Syempre kung mag-lockdown na naman or magkaroon na naman ng andaming mga guidelines or mga talagang nakakalito na. So, syempre, apektado yung pamumuhay natin, no? Apektado yung trabaho, syempre, di ka na makapunta sa kabilang lugar kasi yun nga, enhanced community quarantine. Alam naman natin yung strictness, no? Para doon sa mga kababayan natin na nagtatrabaho or nagbabiyahe, di ba? So, talaga naman, mga Kaventures, grabe ang dala ng dagok ni COVID na ito, no? Itong mga mutations na ito. At yun na nga, isinalang-alang naman talaga ang balancing nito ng pamahalaan natin kasi siyempre kailangan na naman maglabas ng ayuda para sa mga apektado, no? Yung mga nagkakaroon ng mga ECQ. So may apat tayong areas na nagkakaroon ng ECQ, decline, at walang iba, no, ang makakatulong nito kundi itong mga fabunan doctors natin na nandun lang sa Zambales, naghihintay sa ating government, no? Nasasabihin ng ating government na, okay, Doc Fabunan, Doc Willie, we ask your assistance kung anong magagawa natin dito, no? Para ito, para matulungan na ang itong mga hospitals. Siyempre, sinasabi nga nila na naghahanda yung mga hospitals. Nakikita natin sa mga balita na yan, no? Naghahanda yung mga hospitals. Pero kulang lang din ang paghahanda na yun kung wala namang particular na lunas, no? Kasi kung may particular na lunas, very easy, matatapos at matatapos yan, mga Kaventures. So mga Kaventures, magkomento kayo sa baba kung ready ba kayong magkaroon ng inyong lugar ng ECQ uli, no? Talaga naman, talagang napakahirap, mga Kaventures, itong ating inaharap. Pabalik-balik na lang, 'di ba? Yung NCR, dahil doon sa yun na nga, marami na tayong mga bakuna. We've done all of this, no? We've waited all the vaccine. Imagine, it's 15 million na mga doses ang administered. So we are happy for that, but still few percent kung ikumpara sa populasyon natin na we are 100 million, no, Filipinos. So 15% still very ano, kakapiranggot lang na porsyento ang nabigyan. But see, mga Kaventures,
nag-decline, bumaba na yung mga kaso doon sa NCR dati, like maybe last months na mga balita. But anong nangyari ngayon? Again, dahil sa Delta variants na yan, di ba? So, yun nga mga ka-Vinchers, nakakainis na at hindi na natin na alam kung ano na ang ating mga plano in the future kasi affected tayo, no? Yung plano natin ay instead ay magkakaroon tayo ng concrete plan para makabangon, ang mangyayari ay apektado na naman, ganito na naman, still the same. Ay nako mga ka-Vinchers, kayo mga taga-DOST, mga taga-FDA, mga taga-DOH, gumising kayong lahat dyan, yung inyong mga binigyan ng clinical trial at studies, madaliin yun na kung ano man yan, madaliin yun na kung nakakabuti talaga yan, no? Para dito, para matapos na to, para ang mga Pilipino ay hindi na maghihirap, yung mga Pilipino ay makabangon na. Ilang taon na nating binubuno ito? Ilang taon na, no? So we need really concrete plan for this, no? Sa government mismo, mainly sa DOH, mismo dyan sa FDA, mismo dyan sa DOST, kailan pa kayo magmadali, no? Kung hindi man ninyo kayang bigyan ng FEI, kailan namin matatanggap o kailan namin makukuha yung particular na lunas para ito'y matuldukan na? Kung hindi nyo kayang magkaroon ng iba pang mga lunas, so we need really, no, na malift na ninyo ang cease and desist order ng FEI para ito'y final na magagamit namin, no? So we need so badly for this time, lalong-lalo na itong mga variants na ito nagsilabasa, no? No? So yan mga ka-Vinchers, ang ating palaging hinanaing na we hope and pray, we really hope and pray na itong ating FEI talaga ay tatapos na sa Indonesia para syempre itong ating Pilipinas ay magising na sila sa kanilang pag-ipit, mabigyan na tayo ng hustisya, tayong mga solid FEI supporters, mabigyan na tayo ng hustisya sa binigay nila na pabigat, no, sa mga fabunan. Kasi pabigat to sa mga fabunan eh. Apektado yung kanilang mismong profesyon. Dahil dito, talagang mapayapang namuhay at nagbigay ng tulong ating mga fabunan doctors, but still they're giving burden to all of the fabunans dahil sa ginawa nila na pag-ipit dito sa ating FEI. Na ngayon, tingnan nyo ang ginawa nyo, diba? Kabilaan ngayon ang mga binabalita mismo na itong mga variants na ito, ito'y nagbibigay ng burden again sa community, no? Kasi i-undergo na naman ng ECQ dahil kung tataas talaga ang kaso, edi what to do? Edi kung binigyan nyo ng pansin ng ating FEI, anong pag na ano, natapos na yung mga nahawa dyan sa mga hospitals na yan, eh syempre, yung mga decline ng kaso ay mabilis lang sana. Oh, so yan mga ka-Vinchers, ang ating palaging hinahangad na ating FEI ay bigyan ng further study, further clinical trial to prove na talagang makakatulong ito para sa paglutas ng ating mga tinatamasa ngayon na kahirapan, no, sa ating komunidad. So please, DOST, DOH, we the FEI supporters ay nandito behind with this voice, no, na itong ating FEI ay bigyan ninyo ng kaukulang pansin, kaukulang study para syempre talagang matuldukan na itong pagtitiis ng ating mga kababayan, no, na sobrang hirap, kaya mga negosyo namin apektado, mga trabaho namin apektado. So we hope and pray mga ka-Vinchers, we hope and pray. So God is good, God is great in all time. So we hope and pray na tayong lahat ay makakabangon. So maraming salamat mga ka-Vinchers sa inyong oras na inyong binigay sa atin ngayon, sa ating vlog, sa ating pinagsaluhan ngayon. And we just hope and pray mga ka-Vinchers na
itong ating tinatahak na yun na daan, no, ay sana'y patungo tayo sa tagumpay at the last point, at the last moment, no. So, God bless us all, mga ka-ventures, and see you in our next one. Keep safe palagi at stay healthy. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Porta sa aking channel, maraming salamat sa inyong pagpapilit, and as always, remember, buhay ay inspirasyon ng pag-ibig na ginagabayan ng kaalaman mula sa Panginoon. And see you in the next one. God bless.